Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod kung may mga tanong when it comes to health. Open po ang aking text hotline. I-text lang Edad Garamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad Garamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol, si Nurse Earl po ang taga-sagot natin dyan. Okay? And sa mga areas na walang ZMD Center, oo, pwede kami mag-send sa inyo ng aming produkto. We ship our products nationwide via LBC or JNT. Connect to cmdhealth.ph. cmdhealth.ph para sa inyong mga order. So kung may tanong when it comes to health, ito po yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave natin sa operasyon. And by the way, mga taga Camarines Norte, andyan ako sa inyo August 21. 8:30 dyan sa place ni Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. 8:30 po. Sa ano yan? Friday, August 21, 8:30. Health Symposium with free health consultation. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, August 22, andyan sa Josel's Garden in Daet, Camarines Norte, sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet. 9:30 a.m. And August 23, mga taga-Labo, yung mga malalapit dyan sa Labo, yan, free health, health symposium with free health consultation. Gagawin natin dyan. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD retail price with freelance na po yan. At pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo. Promise, may promo tayong ibababa dyan sa inyo. Okay? So anyway, for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Yan, ito ngayon na mga amazing testimonies natin na mga natulungan ng ating produkto. Kaya ito, pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nagkita, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad, taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Purok 3, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. Ay, magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para sa beauty. Yes. Bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako na tapos talagang nagkarne na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos sa pakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magana po talaga yung pa ako. Talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko. Sabi ko, just in case na ito na po ang bang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na.
bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir, sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip, pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yun. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga every day. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na po ang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ako kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karni na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung ate kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan. Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yeah. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako, wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan, ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido ko po ng dalaga ako, Science po, mga taga Binson. Kayo mga
pinsan ko dyan sa Binsons, kung kayo man may karamdaman. Lapit lang po kayo dito sa CMD at talagang hindi po kayo magsisisi. Ayun, no, 'di ba? Actually nung nakita ko talaga ito si Ma'am Elena Agapito. Hindi ko talaga ma-imagine kung paano siya tutulungan ng ating product kasi karni na nga yung paa. Opo, grabe. Sabi ko ito yung gagawin mo, tinuruan ko. Kaya yan, madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Telma, Ebdani Marcelo. And of course, sa lahat ng makakapanood ng Facebook na to, sa lahat ng makakapakinig sa iba't ibang radio station, hello po sa inyo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Huwag niyo pong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. O saan niyo kayo gustong alagaan? Sa loob ng ospital o sa labas. O, di ba? So, yan, event natin, upcoming event sa mga taga Camarines Norte. Andiyan ako sa inyo. August 21, 8:30. Diyan na kami sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Health Symposium with free health consultation po ang gagawin natin dyan. Oo, and of course, August 22, diyan naman tayo sa Ducel's Garden in Daet, Camarines Norte, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. 9:30 a.m. po. August 23, sa Labo naman tayo, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Anong gagawin natin? Itong mga events na to, Health Symposium with free health consultation. And of course, pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo. Ha? Oo, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? So, again, sa mga listeners natin, isa pang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nakita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung kwento, ma-share natin sa mga taong kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, edad, taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old, taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bari ko sa mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo, yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. Bumili po ako ng gamot at talagang napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng Clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, dalawang klase lang yun. Yung Clopidogrel at saka yung Losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ako noon, 73 na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow, naging aning na. Kaya kung nung marinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD hanggang sa naging miyembro ako. Okay, ilang buwan ka na ma'am o taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Oh, yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko, hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay wala na, hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng
nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Oh, pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po, Ano para ba yan? Nagbebenta po ba kayo? Ay, hindi. Ako lang gumagamit niyan lahat. Dami? Ganyan talaga And ko pag good for bumili. ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow, 6 months. Magnegosyo ka na. Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok na subok ko na. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi Anyway, na ako nagbebenta. Ano mo, ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig nitong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan nyo mo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, o diba? Actually, yung kwento niya ni Ma'am Sinaida Castillo, nag-umpisa siya sa isang gamot. In 2 years time, napansin niya, 6 na yung gamot na iniinom niya. Oo, buti na lang, ayun, napakinggan din niya tayo sa radyo. So anyway, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng aming product from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga taga-Naga, malalapit na bayan dyan sa Naga City, meron na tayong schedule ng Health Symposium with free health consultation September 26. Opo, Saturday yan, September 26, Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, harapan ng Naga Metropolitan Cathedral. And then after nun ay, may free health consultation kasi magkatabi lang ang CMD office at ang Big's Diner. Opo, sigurado nandyan ako sa inyo. Haharap ako sa inyo, a living testimony na na-rejuvenate ng produkto ni Health Code International. Siyempre, pinakanguna nating produkto na dumating is our HCI CMD. Talaga, grabe ang ginawa ng product na to. Yung pala, kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas, hindi tayo basa-basa nagkakasakit. Itong mga minerals na to, na hindi na po natin basta nakakuha sa mga pagkain ngayon, kasi ang pagkain natin pinalaki sa fertilizer. 3 klaseng minerals lang nasa fertilizer, synthetic siya. Ayan. And ito po, ang kailangan natin, around 80 kinds of minerals. Nandito yan sa ating CMD. Lalo na sa ngayong panahon ay, ang iniinom nating tubig ay mga bottled water, galing sa water refilling station, wala na pong mineral. So nagkaroon ng mineral deficiency as ayon kay Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Nagkulang yung katawan natin. Hindi na nakakabalik yung mga minerals na kailangan ng ating katawan, kaya tayo nang hina, ang lumalakas ay mga karamdaman. And of course, hindi lang minerals ang kailangan ng katawan natin. We need other nutrients. Andito yan sa ating CBF or Cell Biofood. 3 superfood in a tablet, spirulina, chlorella, and wheatgrass. Opo, 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. And this is really a perfect combination, lalo sa mga diabetiko, may mga sakit sa puso, may mga hypertension, iba-ibang sakit po. This is a perfect combination. And of course, sa mga taong kami rin na-damage kami ng mga synthetic, yung baga artificial juice, nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. O anong kailangan mo doon? Lahat po yan ay artificial. Lalo na yung, di ba, mga carbonated drinks, napakasarap lang sa bibig, nag-enjoy tayo pero nadadamage yung katawan natin. Panahon na. Palitan ng CBJ or Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Wala siyang sugar. Ang ginamit na pampatamis ay stevia. Napaka-healthy juice natin. And of course, ang sumunod na dumating, hello kay Marcel. Sumunod na dumating isang ating CR juice pang detox. Marami ngayon hindi na regular magdumi, kaya ang daming may colon cancer. Dapat every
month, mag-detox po tayo. Linisin ang colon, mas effective ang ating mga nutrisyon na pumapasok sa katawan natin kung malinis ang ating colon. And of course, yung sumunod na dumating, ito yung ating peptide, collagen. Ang galing pala ng peptide, ng collagen. Rheuma, arthritis, may mga masasakit sa katawan, migraine, dysmenorrhea. Yan, this is really a very good product. At pampakinis ng balat. Kasi collagen po siya. And syempre, sa mga taong mahilig magkape, na katulad ko, na pag hindi ako nakapagkape, may kulang. Yan, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic at napakataas ng sugar content, panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Available yan sa atin. At yung pinakabago natin, itong ating Vision Care. Ang dami ngayon, katulad ko, hindi na, na-damage na yung aking mata. Opo, siyempre, dahil nung nagtrabaho ko noon sa PLDT company, nakarap kami sa computer for ilang taon, 15 years, na gano'n ang buhay ko. Ang bilis na damage sa aking mata. So, malaking tulong ito. Ang ating Vision Care. Kasi siya, lutein and zeaxanthin. Opo. Ako nung nag-take ako nito, ang napansin ko, nawala yung floaters. Nawala yung floaters sa aking mga mata. Yung bang floaters ay yung parang lumilipad-lipad pero hindi mo mahuli. Okay, so anyway, eto ulit yung aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. So sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa LNL Building, Bulalako Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Katisasil, Binanawahan, Karamoan, Camsur. Francia, Embudo. Zone 2, Pang-Oring Nuevo, Libmanan, Camsur. Sa Camarines, sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top St. Therese Family Drug Store. Ma'am Delia F. Sor, mga retailer ito natin, mga retailer natin. Purok 5, Barangay 3, Catbalogan, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin po si CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Juscel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Saunya Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco. Batu Balane, sa Paracali. Holito Limpot, Purok 6, Larap. Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion. Jose Panganiban, Susan Correa Abay, sa Aturusan Transient House. Purok 2, Lag-on. Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Carenderia, sa Daait Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, Ma'am Salve Cabal na Wellness Center or CMD Office at San Pedro, Vera Catanduanes. Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Toripalma, Rosalina Toripalma, San Roque, Bato Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramaran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin po CMD Stockist Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro at Top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan.
Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayombon, Masbate. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon, Sandra Mortega Frio sa Butika, Britison Street, Magallanes, Sorsogon, Richelle Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Mirna Mirandilla, Purok 1, Oras, Castilla, Sorsogon, Maricel Yamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay, Saliana, Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City, Maria Jinky Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay, sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Okay. Sa First District of Albay, Mr. Raymond Deson, 56, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Kati Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay, Ma'am Kati Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Ma'am Michelle Biasca, CM Ristaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivicky Remit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi, CMD Office, Arnab Wellness Center. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Raporapo, Errol Asuncion, Arson Store. Centro Raporapo, Emilia Llaneta, Mancao Raporapo, Rafael Esquilador, Morok Borocan Raporapo, Joan Serrano, Bagabawan Raporapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Raporapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Lin Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Raporapo, Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirejuan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig. At sa ground floor ng Kamalig Market, meron siyang pwesto dyan, facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirejuan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan, Asuncion, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginubatan, Ami Canseco, Market Site UAS, Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs, sa munisipyo ng UAS, CMD Office sa ground floor,
Kililan Building, San Jose Street, Nao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado Hovillar. Mariel Sabasa, Badi Anuas Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2. Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Days Street, Saban, Uwas Albay. Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawad Kamalik Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkerohan Ligaspi. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamayan, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aking misyon, ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang iyong lingkod, si Mami Lindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.